Puta. Takbo. Trabaho ko, takbo lang. Ganyan yan, tagol yan. Oh. Oh, ang laki, putay na. Ata na may kanya akong ako. Baba niyo. Oh, ganito? Okay. Pagkalihin kayo na. Leo. Putang ina, taki nito. Ano to? Isang dumurot. Ang laki, putang ina. Pagod to, pagod. Pagod. Manigik yung kaya mo. Pagod. Alang niya, pagod. Ada gulay na. Namili. Ito na yan, yan. Rakulya eh. Tago na. Guys, ito na guys. Oh. Oh, takatay. Oh, sama-sama mga ngayon lang. Mga nagigikyo. Makasabit siya pala ka rin nga mga nagigikyo.